Good morning, Sabu Boy. Good morning, Jeff. Kamusta po? Antok. Mega loud shower out, Jeff. Ang kulit to. Kamusta ka, Jeff? Jeff, kamusta? Di na ako love ni Jeff. Kumukulo. Di mo lang Tulog na si Cebu Boy. Natanong ko sa kamusta siya. Ayaw akong sagutin. Ala na, tulog-tulogan na si Cebu Boy. Ang laki ng bunganga eh. Hi, Mika Fernandez. Good morning. Thank you, baby. Love you. Be good at school. Yun.
Thanks God. Ay? Oh. Kung antok ka. Good morning, bud. Ay? Ano kayang nangyayari sa signal ko? Wala na. PJ Calicotero Vlog, Megaloud Shower out. Ayan, tayo palista na po. Tayo palista sa mga gustong sumali Ay, mali pala. Tayo palista na po sa mga gustong sumali ha. Tayo palista, sabihin kung anong team kayo galing. Ayan, tayo palista na po sa mga gustong sumali PJ Calicotero. Sali ka, baby loves. Good morning sa'yo dyan. Laki na pala ng channel mo, no? Ang ganda ng anak mo, Great. Thank you sa pagdaan po. Hi, Bulagang Family Vlog. Kulang sa gapang ang signal. Agoy.
Tamontaka Kid Vlogger, thank you, good morning. Ngayon ka lang nadaan sa aking bahay. Ayun na, good morning. Nandyan yung mga bebes ko sa'yo, nakakasali sila yan sa'yo pag nag-LS ka. Tamunta ka. Masali yung mga bebes ko sa'yo. Ngayon ka lang pala nakadalaw sa channel ko. Ayan, good morning sa'yo, baby love. Nawala yung takip. Tumalsik. Ayan, tayo palista na po sa gustong sumali. Order mo ako niyan. Kayo nakalista na Bulagang Family Vlog. Jenny Galigan, Magaloud sa route. Good morning. Tamontaka Kids Vlogger. Ayan, nakalista na po. Ayan. Yes, maraming salamat sa support. Galing na ako dito dati kaya may jacket na ako. Taga saan, Madam Host? Sino? Ako? Taga Visayas ako, baby loves. Hi, Marjorie Cabigon. Good morning. Marjorie Cabigon, nakalista na po. Taga Visayas ako, baby loves. Ayan, so tayo palista, tayo pasali sa mga gustong sumali po. Dami kong antok. Visayas is here, Visayas ay nandito. Ano daw? Yung totoo. Ano daw? Hi, Jay Green. Jay Green, Viva Loves Mega Loud. Shower up. Ayan. Sige, salamat, Jay Green. Hiligay nun, madami dito. Saan? Saan ang maraming hiligay nun?
Ay, may in-upload ako kagabi. Saan na kaya napunta yun? Di ba na-upload yun? Na-in-upload ako kagabi. Saan na kaya yun? Nakita niyo ba yung in-upload ko kagabi, Bebe Labs, Jenny Galigar? May in-upload ako kagabi, ba't di ko makita ngayon? Ba't ganun? May in-upload ako kagabi. Nawala. Hindi na-upload. Ba't ganun? Wala nga. Ba yan? Hi, meow. Tamsak. Dikit na po. Meow. Meow, Antonio. May in-upload ako kagabi eh. Cookies and cream. Lizzy Gomes. Vlog. Ayan, nakalista na po. Wala, meron akong in-upload kagabi eh. Bakit kaya? Nangyari kaya? Na-upload ko naman kagabi yun eh. Ang dami na talagang arte ni Lolo ngayon. Kahit pumunta ka sa kahit kapag pumunta ka sa dashboard mo sa YouTube studio, hindi na madali. Kasi meron kailangan mo pa ng what do you call this? Mag-verify. Kailangan mo pa i-verify na ikaw yan. Meow, wag na lang ng ganyang nagiging spam yung ganyan na comment, meow. Meow, bebe. Ha? Naka-schedule? Hindi, yung in-upload ko kagabi. May in-upload ako kagabi na hindi naman yung schedule eh. Kasi yun siya, video. Hindi yun premiere.
Hi, Gina Vlog. Gina Vlog. D-Vlog. Okay, nakalista na yan. Hindi, na-upload ko yun. Na-upload ko yun kagabi lang ga. Bebe. Wala oh. Hindi rin siya nakaschedule. Wala oh. Tapos lang nyo, hindi na rin ako makapag-upload ng ng thumbnail ko. Yung thumbnail ko, tignan nyo ngayon, iba. Hindi ako makapag-upload. Bakit kaya ganun yung nangyayari? Ang dami talagang arte ni Lolo ngayon. Oo. Yung in-upload ko kagabi, hindi ko makita sa aking playlist, ay sa aking ngayon dyan, wall. Tapos, yung mag-upload ako ng thumbnail, hindi ko rin ma-upload ng direct. Oo. Tapos pag nagbisita ka sa YouTube Studio, kailangan mo nang i-verify ngayon yung account mo na ikaw 'yan bago mo mapasok yung YouTube Studio site mo, dashboard mo. Oo, ganun. Nakakainis. Eh, hindi ko maintindihan nung ginagawa ni Lolo sa channel ba natin ba. Napaka-stricto niya. Kala mo naman pagkagwapo-gwapo. Bakit wala ako bakit, bakit wala ako yung blue? Kakatawa talaga tong batang to. ba, bakit wala ako yung blue? Grabe siya. Rapa, behave ah. Ang cute nilang dalawa. Good morning, meow meow. Meron ka ng blue. Meron ka ng blue. Higpit na yata ngayon, baby loves. Oo, ang higpit. Ang higpit na ngayon, hindi ka makapag direct ng kung ano-ano na yung dati mong nagagawa. Nasaan na yung mga kasamahan nyo? Naku naman yan. Simula na tayo. Magsimula na lang tayo. Huwag mag-hide meow. Behave ka. Kasi baby ka pa niya. Kasi baby ka pa. Huwag mag-experiment, Rapa. Huwag pindot ng pindot. Ang cute ng mag-ama. Okay. Magsimula na tayo. Wait. Magsimula na tayo Maya na pahabulin na lang natin yung iba. Good morning everyone and ayun. Ako ang inyong host for this morning. Ako yung napakakulit niyong host, Baherang Ilongga. And ako lang po ang nag-iisang maglalapag ng inyong mga video links. At 2 wave po ang aking ginagawa sa every participant ng paglapag. Okay? So, every time po na may nilalapag akong video link, pupuntahan nyo po ito panonoorin ng 1 minuto. Magko-comment po kayo ng naaangkop sa inyong napanood. Mag-like and
subscribe bell all. Okay? Pag nakatapos na po kayong mag-subscribe bell all, balik po kayo sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahan and dugtungan ng Bikong Bagong Dikit, dugtungan ng Ay Kong Lumang Dikit. Like for example, si Meow ang aking nilapag, panoorin ang video niya ng 1 minuto, mag-comment ng naaangkop sa kanyang video, or kung ano yung nandun sa video niya, yun lang ang i-comment. And then mag-like and subscribe bell all. Habaan nyo po yung comment ha. Okay, habaan. And then mag-like and subscribe bell all. Balik kayo sa akin, sabihin ng Meow B kung bagong dikit, Meow I kung lumang dikit. Okay, kung nagets nyo po ang ating mechanics, mag-type na po ng let's grow. Let's grow. Morning Rapa Meow, sabi ni kuya mo Jenny Galicar. Rapa, wag magpindot ng kung ano-ano. Okay, okay. Ayun, so, ayan, simula na tayo ha. Pahabulin na lang natin yung iba. Arvinida, magpalit ka na ng Ninja Baby Loves. Masyadong laspag na po yung inyong ginagamit ngayon, kaya hindi na nakikita yung comment. Opo. Hindi na rin nadikit ng maayos. Arvinida TV. Ayan, nakalista na po Arvinida. Palit ka na ng bagong Ninja Baby Loves ha. Dali na po. Antayin ka namin. Palit ka na, palit. Lista ka na, Baby Loves. Nakalista ka na. Arbenida, nakalista ka na po. Magpalit ka na ng bagong Ninja Baby Loves, ha? Okay, sige, gawa ka bukas ha, Baby Loves. Gawa ka bukas. Okay, puntahan na yung unang lapag natin po. Ayan, puntahan na po yung bagong unang lapag natin. Hi, Joanne Mary TV. Mag-loud shower out. Ayan.
Okay, pangalawang link na tayo ha. Pahabulin na lang natin yung iba. Yan, puntahan na po yung mga link na nilalapag ha. Iisipin na tapos ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi nakasigurado. Next natin ay RMG. Lagyan ng bulak ang ilong baka naman. Ano daw? Marami nagmamahal sa'yo. Paborito ko. Okay, konti lang po yung mailalapag natin ngayon kaya mabilis lang tayo. Konti lang mailalapag natin ngayon kaya mabilis lang po tayo. Okay.
Baho naman yan. Ano ba yung naaamoy ko? Parang sunog na goma. Sunog na gulong. Baho. Sa ilong at sa ano. Ano kaya yan? Parang sunog. Hindi naman ito. Baho talaga. Sakit sa ulo at sa ilong. Wala naman dito sa akin. Hindi naman. Hindi naman to. Ng aking puso. Para lang sa'yo. Natatagpuan. Larawan mo. Hindi naman. Ang baho! Di ako makahinga. Promise. Ang dibdib ko. Sa kapit araw. Wala nang iba sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa gabit araw. Wala nang iba nag-iisa. Sa kapit araw.
Okay, nawala na sila. Kung sino lang yung naandyan at nakikipagdikitan, yun na lang yung ilalapag ko, nawala na yung iba eh. Marjorie Cabigon. Para mabilisan tayo. Para hindi na tayo magtagal. Kung sino nandyan at nakikipagdikitan, yun na lang ilalapag ko. Ayoko ng maraming Okay, next tayo, next. Marjorie tayo, Marjorie. Mabilis na lang ta, mabilis lang. Nawala na sila. Saan ka nagpunta, Cebu boy? Saan ka nagpunta? Iba din talaga yung my love life, di na namamansin. Kung saan na napupunta.
Sabi na lang, huwag mong magalala, okay lang ako. Dumikit ka, Bebe Loves Jenny. Na lumisan, hiling ako kay Bathala. Diluha pa. Isa. Sana ayan, ang dami ko ng dami ko ng link na nilapag, pero sila ay wala po. Okay nga yan, para mabilis tayo. Ayun, thank you sa palipad, Cebu boy. Padagdag naman, parang kulang pa. Padagdag naman, parang kulang pa sa aking ano. Pakurot na rin. Pakurot na rin sa singit mo. Tagal mong di nabisita eh. Saway kang bata ka. Heto na. Sabi nga ng iba. Walang please? May please na. Padagdag nga, please. Ikaw lang kaya din namamansin. Dami nang nagme-mention sa'yo sa GC. Namimiss ka nila. Saway kang bata ka talaga. Di nyo ako na-miss kaya na busy ako. Kung ano kaya kita? Kurutin kita sa singit. Pinapadagdag naman, please. Ikaw ang dahilan. Hindi na masaktan. Arbinida, kaninong team ka nga ulit, Bebe Labs? Arbinida, kaninong team ka ulit, Bebe Labs? Arbinida, biyahe ni Biyaherang Ilongga. Arbinida, kaninong team ka, Bebe? Pinipili ay ikaw. Okay po. Sige po. Okay, next tayo. Ayan, dadagdagan niya ni dadagdagan ni Bebe Loves Cebu Boy, yung kanyang palipad.
'Di ba, dadagdagan mo? Thank you. Ah. Saway itong batang 'to. Hindi na masaktan. Dalawa. Bang sinisigaw. Hi, Lian Natanyo. Mary Joanne TV. Nawala ng iba. Ay, nako. Okay, fine. Thank you, Jeff. Jeff Awesome. Thank you. Okay, log out na tayo. Tama na yan. Tagal. Sana all kapatid na Jeff. Baka naman. Kotong boy tong batang to. Kotong boy to. Maayos kayo? Corona, babay na. Corona, babay na. Corona, babay na. Ayan. Hi, Gemma. Mag-loud figure out. Good morning. Thank you. Hi. Bulagang Family Vlog. Hindi ko talaga makita yung Bulagang Family Vlog. Ano kaya nangyari sa kanyang channel? Baka nagpalit ng channel. Nakasubscribe ako dun eh. Ba't kaya hindi ko na siya makita ngayon?
Pakilapag nyo nga yung bahay ni Bulaga, Jenny, please. Jenny, pakilapag nga yung bahay ni Bulaga. Hindi ko na makita. Bakit kaya? Asar. Meron. TV. Meron. TV. Hi, Victor Alamil. Mega loud shower out. Okay, thank you everyone. Ako na pong bahala sa mga channel niyo. Si Meow, hindi kita malapag kasi bibigyan na po kita ng 100 subscribers, Meow. Baby Loves. Di kita malalapag, Baby Loves, ha. Ayan, everyone. Thank you. Bye-bye. Ayan, bukas po ulit. Oh, nagpalipad pa si Gemma. Naku-log out na ako. Thank you again, Baby Loves Gemma. Kagahapon nilapag na lang kita eh. Kasi busy ka nga kagahapon. So nilapag na lang kita kagahapon. Thank you. Thank you, bebe. Ayan. So again, thank you everyone and see you again tomorrow. Same time tayo and bye. Hindi ako narinig ni Meow. Hindi kita malalapag dahil naka-start na po yung binibigay ko sa inyong Meow, hindi kita malalapag kasi naka-start na po yung binibigay kong 100 subscribers sa iyo. Baby Loves, bawal ka pong ilapag ha. Paki-note naman, Baby Loves, ha. Daddy J Green, pakisabi naman sa sa kay Meow, paki-explain po sa kanya ha. Bawal po siyang ilapag.
Meow. Ay, thank you, thank you. Thank you, Jeff. Nagpalit anyo ka pala, kaya ka nawala. Ikaw na talaga. I love you. Jeff, Jeff. Tawag nito. J Green, paki-explain sa kay Meow ang ano ha, ang reason, okay? Thank you everyone. Ayan, Victor Alamiel, hello. Good morning. Ayan, so bye-bye everyone. Tomorrow again. Bye! Mwah! Thank you, Jeff. Thank you, Jeff. Love you, love you. Di ko pala nalapag si Ernim. Ayan, thank you everyone. Bye!